Gandang umaga po mga katropang aircon. Pero kung gagawin tayo rito mga tropa, isang Eureka microwave oven mga tropa. Mga tropa, Eureka microwave oven mga tropa. Siyempre hindi mainit dyan mga tropa. Ngayon titignan ko ulit kung parehas sa ibang ginagawa ko yung papalitan. Medyo maganda ito mga tropa. Yan. Tingnan natin kung anong diferensya mga tropa. Kadalasan mo nasisira mga katropa. Ito kadalasan nasisira. Pero hindi naman lahat mga katropa. Hindi lahat na ito sa nasisira mga tropa. Titingnan muna natin lahat. Ito una, tingnan mo yung fuse. Low voltage fuse saka high voltage fuse. Ito po, pang klase yung fuse nito. Yan. Bago nyo kayo mag-testa mga to, kung kagagamit lang to, short nyo muna to. Kasi malakas ang kuryente nito dito. So short muna, kung magtatanggal kayo ng capacitor, short nyo muna, lagyan ng Phillips screw, flat screw. I-short yung ganyan para maubos ang kuryente mga tropa. Ito mga katropa, tinanggal ko yung parang wala siyang fuse dito sa high voltage. Iba kasi may fuse. Parang fuse niya mga tropa. Ito mga tropa. Ito parang fuse niya. May para siyang naputol dito galing mga tropa. Kasi nakalagay ito mga tropa dito. Yan. Ganyan siya. Ay ano ko lang mga tropa. Yan nakaganyan siya mga tropa. Ngayon yung spring na yan, abot yan hanggang dito. Diyan sa wire na kulay red. Spring. Ngayon naputol yung isang hibla ng spring mga tropa. Subukan ko dugtong natin mga tropa yung spring. Yan mga katropa, nakalas ko na yung capacitor dito. Kailan tingnan natin kung tinitingnan ko kasi yung UF kung ilan, kasi merong isa iba mataas, iba mababa naman, iba mababang. May nakita akong ibang mga capacitor, meron 0.75 UF, 0.85 merong ganun. Titingnan natin to kung ilan UF mga tropa. Ayan mga tropa, 0.70 UF. Tingnan natin sa capacitor tester mga tropa. Range natin ng 20 UF. Mababa siya eh. Ayan. Ayan, tingnan natin. Oh, katropa. Tama, mababa mga tropa. 0.70 UF mga katropa. Ibig sabihin buong capacitor mga tropa. Yung spring lang ang nasira katropa. Tingnan natin kung andar mamaya, kakabit natin. Kasi dapat fuse siya, ang nakalagay siya spring parang fuse. Yung ito na ilagay ko na, hindi ko yata napakita mga tropa. Yan mga tropa. Ayan ang spring mga tropa. Putol kasi yan eh. Ngayon hinabang ko ng konti, tinupi ko rin dun eh, para may sila naman naputo mga tropa. Yan ang spring. Kakabit natin mamaya.
Kabit natin yung sa diode. Katropa, kinabit ko na yung capacitor, sinadugtong ko na dito yung itong parang fuse nya. Pero kakabit natin to sa dito. Subukan natin mamaya. Subukan natin lagyan ng tubig mga katropa. Ito, ano daw to, tawag nito, microwavable daw to mga katropa. Binigay sa akin to ng ano, ng hinyaw. Sabi baka meron kayong lalagyan ng tubig pantisting pang microwavable. Ito raw ginagamit nila. Susubukan natin mga katropa. Ano bang pihit nito? Ano mga katropa? Tingnan ko kung mag-iinit yan. Hintay yata. Saan mamatay? Ayan mga tropa, mainit na. Mga tropa kasi maiksi lang yung ano, namatay agad eh. Sinubukan ko mga tropa yan. Maiksi lang yung range ko kanina, namatay agad eh. Kaya inulit ko mga tropa. Ayan, tingnan natin. Kasi meron nagawa ganito iba. Yung mga modelo kasi ito mga tropa, pero wala siyang fuse. Spring lang siya nakalagay. Ay, tingnan ko muna matapos. Tingnan natin mamatay mga tropa yung timer. Ayan, namatay. Tanggalin muna natin ang outlet. Yung saksak. Ngayon, bubuksan natin kung mainit na mainit to. Hindi siya gaano mainit. Katropa, mainit nga. Oh, napansin nyo. Hindi ko alam kung paano sa pagkita init. Pero mainit na. Yun mga katropa. Lagi subscribe ko mga tropa. Maraming salamat. Yun lang gagawin nyo mga tropa. Titisterin nyo to. Yung capacitor. Tignan mo yung fuse. Ganun lang gagawin nyo mga tropa. Kadalasan kasi ito, hindi naman lahat ito nasisira mga tropa. Titesterin mo yung diode, yung capacitor, parang fuse. Ganun lang. Kasi minsan talaga may pumuputok. Wala namang iba pumuputok dahil hindi shorted. Yung iba naman, pumuputok sa sobrang init mga tropa. Salamat po mga tropa.